Ako si Maria at ito ang aking kwento. Mom? Hans? Kadarating lang ni Elvira sa kanilang bahay para sana ibalita sa mga to kung anong nangyari nang pumunta siya sa kanilang bahay. Ngunit wala siyang naabutan na tao sa kanilang bahay. Agad niyang tinignan ang kanyang cellphone upang malaman kung meron bang text sa kanya mga to na merong pupuntahan, ngunit wala naman. Naisipan niyang tawagan ang mga to, ngunit meron biglang tumawag sa kanya, kaya agad niya naman tong sinagot. Nalaman ko kay Rachel na umuwi ka ng Pilipinas. I'm sorry, Elvira, hindi ko alam na wala na sa si tito. I'm so sorry. Naging busy ako sa trabaho. Nasamaan ko sana kay papunta dyan. Ang tumawag sa kanya si Kara Smith, ang kanyang matalik na kaibigan. Actually, dalawa sila ni Rachel Bueno. Ang tinutukoy nito kanina na siyang secretary niya sa kanyang negosyo. Nung lumipat sila sa New York, doon sila nagkakilalang tatlo. Si Cara, literal na mayaman, while well, ganun din naman si Rachel. Pero mas pinili niyang maging secretary ni Elvira dahil ayaw niya raw mamasukan sa iba. Dahilan nito, mag a lang din siya sa mga trabaho, edi kay Elvira na lang mag-work. At wala naman tong problema kay Elvira, lalo na't masipag si Rachel. Kara na-appreciate ko mga sinabi mo pero isang malaking fake news ang lahat. Puntong hininga niyang sabi. What? Nailayo ni Alvira ang kanyang cellphone sa tenga dahil sa biglang pagsigaw ng kaibigan. Minsan talaga gusto niya nalang lagyan ng takip ang bibig ng kaibigan dahil sa sobrang daldal nito. Oo mayaman si Kara pero sobrang taklesa nito. Sobrang straightforward kaya minsan ikaw nalang mahihiyang kasama mo siya dahil sa sobrang straightforward niya. Magkaiba sila ng rugali ni Rachel dahil si Rachel kalmado lang palagi. Elegante kung kumilos. Kung baga pinot, di mo siya makikitaan ng pagkataranta kahit nagkakagulo na. Sakit mo sa tinga, girl. I was telling the truth. Kakagaling ko lang sa bahay at nakita ko doon si Daddy. Buhay siya. Buhay na buhay. Sorry. So, paano nangyari yun? Ibig sabihin pinagtripan ka na investigator mo? Tanong sa kanya nito. Sa totoo lang, naisip niya rin ang bagay na yun. Wala naman ibang gagawa nun kundi ang nagbigay lang sa kanya ng envelope. Ang plano nga niya, tawagan to, tanungin, ano ang nangyari sa investigation niya? I will ask my investigator. Pero ang mahalaga, buhay si daddy. Sa totoo lang, nakapagsalita nga siya kanina eh. Wow! Then that's good news, Elvira. Ay, kala ko naman wala na sa si tito. Alam kong mahal na mahal mo siya, kaya nga nag-alala ko agad sa iyo eh. Ano nang sunod mong plano? Napaseryoso naman si Elvira dahil doon. Si Cara at Rachel parehong Filipina. Mga nag-migrate lang ang pamilya nila sa New York. Parang sila ng mommy at anak niya. Kaya nagkakasundo talaga sila. Well, di naman talaga niya inaasahan na magiging magkakaibigan silang tatlo. Sadyang hindi mo masasabi ang future mo. Uy, di ka na sumagot Oo, Uuwi na ba kayo agad dito? Ang alam ko, wala ka pang balak pumunta dyan, di ba? Paano kung mahuli ka dyan, ha? Baka saktan ka pa ng ate mo na maldita sa si John pati ang daddy mo. Ayun nga ang problema, Kara, kasi nakilala ko ang anak ni ate Patricia, si Felicity. Nalaman ko sa kanya lahat-lahat simula nang umalis ako dito. Nalaman ko, pinalabas niya na patay na ako. Patay? Nasisiraan na ba ng bait yung ate mo? Di makapaniwalang, sabi ni Kara. Alam nilang dalawang tungkol sa ginawa ng stepmother at stepsister niya sa kanya. Kaya din ganon kainis ang mga to kay Patricia. Alam nilang di ganon kabait ang mga to. Parang Cinderella story lang. Yan ang madalas sabihin ng dalawa kay Elvira sa takbo ng buhay nito. Di ko alam, Kara. Kahit ako, sumasakit ang ulo ko eh. Hawak sa sentidong, sabi ni Elvira na siyang kinabuntong hininga ni Kara. Okay, sige. Ganito na lang. Pupunta kami dyan ni Kara. Hep, wala. No, no. Kung ganyan lang din ang nangyari, kailangan mo kami. Hindi pa rin ikaw lang mag-isang harap dyan sa dilulong mong stepsister. Sasabunutan ko yan pag nakita ko. Sige na, babalitan ko sa Rachel na napag-usapan natin. See you, my dearest friend, Elvira. Mwah! Wala nang nagawa si Elvira nang ibaba nito agad ang tawag. Ano pa nga bang inaasahan niya? Ganon na ganon talaga ang ugali ng mga kaibigan niya. Kung si Rachel man nakaalam ng sitwasyon niya ngayon, kahit ito yun din ang sasabihin, sigurado siya. Palagi kasi nakasuporta ang mga to sa kanya at handang makipagsabunutan, may pagtanggol lamang siya. Napailing na lang si Elvira at tinawagan ng kanyang ina. Nakita si John at Harry sa isang park kung saan maraming mga bata para di sila mahalata. Kasunod ni Hans ang kanyang grandma na makita niya ang kamukha ng kanyang apo na nakatayo sa harap ng padulasan. Doon pa hindi na niya maiwasan na maiyak dahil sa wakas makikita niya nang muli ang abo at makakausap Toby ng sa si John. Twin! Tawag ni Hans dito na kinalingon naman ni John sa kanya. Agad na nagliwanag ang mukha ni John at tumakbo kay Hans pagkatapos niyakap to na mahigpit. I miss you, twin. Tuwang sabi ni Hans. I miss you too, twin. Ngiting sagot ni John ngunit nang mapatingin siya sa gawin ng lola niya ay natigilan siya. Lola? pagkatapos sumiwalay siya sa pagkakayakap nilang kambal. Sinama mo si Lola? Nang lalaking mata sabi ni John sa kambal. Twin, grandma already knows. Nung nandun ka pa sa New York, alam na niya na ah, hindi ako ikaw. What do you mean? Tumango si Han, sabi na kang ite na malaki. Tinulak ang kambal papunta sa harap ng Lola nila. Sa si John, hindi alam ko anong sasabihin o gagawin. Yon ang unang beses na nahiya siya sa harap ng ibang tao. Kahit nga sa kanyang ina, hindi man lang siya nahiya nung nalaman niyang ito ang mommy niya. Ah, Lola? Apo ko. Di na natapos na John ang kanyang sasabihin na bigla siyang yakapin ng kanyang Lola. Di niya inaasahan yun at ramdam na ramdam niya. Ang init ng yakap na yun na tila matagal na siya nitong gustong mayakap na ang ka kahigpit. Ang tagal kong inantay ang panahon na makasama ka, John. Kung alam mo lang kung gano'n ka namin kamiss ng mommy mo. Kamukhang kamukha mo si Hans. Iyak na sabi ni Edna na naging dahilan para gantihan ng yakap ni John ang kanyang lola. Di niya rin naiwasan na maluha dahil sa tagpo nilang iyon. Pero naudluto na no marinig nila ang sinabi ni Edna. Matagal ka na sana namin kasama. Lumaki kasama ang kasama ang kambal mo. Kaso nang dahil sa bruhang Patricia na no hindi ka namin nakuha. Patricia? Gulat na sabi ni Han sabang sa John naman, agad na pahiwalay sa lola niya dahil doon. What do you mean, lola? dahil kay Tita Patricia. Natauhan naman si Anna dahil sa iwas, sinabi niyang iyon at agad na nag-igting ang tingin. Dali-dali siya nag-isip na idadahilan dahil hindi niya dapat yun nasabi. Ayon niya madami ang mga bata sa gulong nangyari sa pagitan ng mommy nito at stepsister. Ah, uh, may sinabi ba akong Patricia? Kunwari, natatawa nitong sabi, pero ang totoo, kinakabahan na siya. Don't try to hide it, grandma. Kilala kita kapag nasisinungaling ka. Seryosong sabi ni Hans na kinawala ng iti ni Edna at napabuntong hininga. Okay, okay. So kung sabi nito at pinahid ang kanyang luha, ikakwento ko sa inyo ang buong nangyari? Naupo sila sa isa sa mga bench na naroroon at walang pakialam sa paligid. Wala din naman pakialam ang ibang mga tao sa kanila kung kaya mas okay na yon. Habang nagkukwento si Edna, bumabalik naman ang inis niya sa stepsister ng kanyang anak at inis sa asawa dahil niyaan tong kaawaan ng anak nila. Habang kambal na may naiintindihan na kung ba't di sila nagkasamang dalawa. Yung bagay na pinutol ng ina nilang kwento kay John ay nasagot na ng kanyang lola. Mabuti na lang nadulas to kung kaya't nalaman nilang totoo. Ang dami pang katanungan ng kambal tungkol sa nakaraan at nasagot naman yon ni Edna dahil na rin kinukwento yun lahat sa kanya ng anak. Kung ganun, Mommy was always the victim and Tita Patricia was the villain? Sabi ni John na kinatangon naman ni Hans at Edna. Ibig sabihin siya nga ang dahilan kung ba't ang buong akala namin patay na si Mommy? Patay? Gulat na sabi ni Edna na sabay kinatangon ng kambal. Sasagot sana sila kung bakit nang biglang magring ang telepono nito at nanlaki ang mata na makitang ang anak ang tumatawag. Ang mommy niyo? Gulat na sabi ni Edna at napatayo pa. Answer Grandma. Sabihin mo po, ginalam mo ko. Tumungo si Anna sa sinabi ng apo niya at lumayo ng konti sa kambal para kausapin ng anak. Grabe, ganun pala kasama sa si dita Patricia? Di makapaniwalang sabi ni Hans. Lalo pat iba ang kwento ng ina niya tungkol dito. Sa kwento ng ina, mabait si Patricia at ate na ate ang dating sa kanilang ina. Pero hindi pala totoo ang lahat dahil siyang dahilan kung bakit sila hiwalay gusto mo bang gumante? Ngising sabi ni John na kinakunot ng noon ni Hans at lumingon sa kambal. How? Magpalit ulit tayo. Seryosong sabi ni John. Dahil ay nanlaki ang mata ni Hans at naiintindihan niya na kung anong ibig sabihin ng kambal niya. Sure twin, ako naman ang harap kay Tita Patricia. Ngising sabi ni Hans at mabilis na pumalibot ang pagka-excite sa kanyang pagkatao. Twins, nakauwi ng mommy niyo. Kailangan na natin umuwi kasi hinahanap na tayo. Biglang sulpot ni Edna na katatapos lang magdahilan sa anak. Nagkatiin na ng kambal at tumango sa isa't isa. Pagkatapos ay tumayo na. Magpapalit ulit kami, Lola. Seryosong sabi ni John. Di na nagulat pa si Edna sa sinabi ng apo dahil Inaasahan na niya iyon. Kailan niyo babalak o nawamin sa mommy ninyo? Ngayong alam na niyang buhay ang dono ninyo, meron daw siyang mahalagang sasabihin malamang nalaman niyang balitang patay na siya. Ara ano lang sabi ni Edna sa mga apo, pero si John ang laki ang mata dahil doon. What do you mean, Lola? Nabuhay si Lolo? Si Mamito po ba ni Felicity ang tinutukoy ninyo? Naguguluhan na tanong ni John. Felicity? Sino yun? Kapatid po namin, Grandma. Anak ni Dita Patricia. Sagot ni Hans na kinakunot ng noon ni Edna. Pero maya may, may rumihistro ang pagkakakinandan sa mukha nito. Oh, I get it. Yeah, siya nga ang apo ko. Wait, what? Pumunta si mommy doon e eh, di nakita niya si Felicity. Gulat na sabi ni John na ngayon lang na ang lahat. Dalan doon ang kanyang kapatid at nagpaiwan. Bakit, may problema ba doon, twin? Takang tanong ni Hans. Remember, anak ni tita Patricia si Felicity. Baka ayaw ni mommy sa kanya. Mabait ang half-sister natin. Alalang sabi ni John na tila na po frustrate at nag-aalala sa kanyang kapatid. Apo, wag kang mag-alala. Kilala ko ang mommy mo at hindi man dadami ang kapatid ninyo. Tita Patricia nyo nga, mabuti pa rin ang kwento sa inyo. Kahit ang totoo, hindi, di ba? Natigilad si John sa sinabi ng lola niya dahil tama nga ito. Huwag kang mag-alala, twin. Ako ang bahala kay Felicity. Hawak sa balikat na sabi ni Hans na kinangiti naman na John. Yes, please, twin. Felicity was blaming herself kung ba't nagkahihwalay si mommy at daddy natin. Malungkot na sabi ni John. Oh! Gulat na reaksyon ni Edna sa sinabi ng kanyang apo. Poor little girl. Mabutit din niya naman na sa ina niya ang pag-uugali nito. Yes, Lola. Felicity is a sweet and very kind girl. She is our princess. Ngiting sabi ni John na kinagulo ni Edna sa buhok ng apo. Then gusto ko siyang makita at makilala one of these days, okay? Sure, Lola. Tuwang sabi ni John na hindi inaasahan ng bagay na yon mula sa kanilang lola. Matapos yon naghiwalay na sila. Si Hans sumakay ng grab at sinabi na lamang nilang address ng bahay nila habang sa John naman kasamang kanyang lola at magsisimula na ulit silang magpanggab. Samantalang sa salid naman ni Alvira hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ito ay ang kanyang anak na si Hans at pinalitan ng laman ng envelope na galing sa investigator. Dahilan kung ba't niya inakalang patay na ang kanyang ama. Why did you do this, son? Naguguluhan na may pagkamalungkot at tanong ni Elvira sa kanyang sarili. Nakarinig siya ng kotse na pumasok sa kanilang bahay. Sigurado siya na andoon ang mommy at ang anak niya. Dali-dali niyang sinara ang laptop at bumaba. Marami siyang dapat itanong sa anak kung kaya't seryoso niyang sinilubong ang mga to. Seryoso lang si Elvira na nag-aabang sa may hagdanan sa pagpasok ng mommy at anak niya. Dahil nga nakausap niya ng ina kanina, kinontak na rin ng kanyang private investigator at doon niya nalaman na wala naman tong kinalaman doon. Siyempre nagtataka siya paano nangyari yon kung kaya't inaccess niya ang CCTV nila na nasa New York at doon niya nakita ginawa ng anak. Di siya makapaniwala ng una, ngunit kitang kita ng ebidensya. Ang tanong bakit ito ginawa ang bagay na yon? Anak! Ngiting sabi ni Edna at lumapit sa anak para halikan to sa pismit. May dala kaming pizza ng anak mo. Dugtong nito kahit na nakangiti pa rin. Sa si John naman, di maiwasang matuwa na makita ang inadalilang linggo niya rin tong hindi nakita't nakasama. Mommy! Tuwang tawag ni John dito at tumakbo sa ina para yakapin to na mahigpit. I miss you, Mommy! Nagtaka si Elvira kung ba't ganun ang naging reaksyon ng anak na akala mo di sila nakita. Ngunit pinilig na lang niya ang kanyang ulo dahil meron pa siyang dapat na malaman mula sa anak mag-uusap tayong tatlo sa salas? Yun lang ang asabi ni Elvira at iniwan ang dalawa at naupo sa sofa. Nagkatingin na ng maglola dahil doon. Alam na niyang may ginawa ang kambal mo. Ikaw nang bahalang magdahilan, apo. Support kita. Bulong na sabi ni Adna na kinatango naman na John. Madali lang naman sa kanya magdahilan kung kahit alam niyang kaya-kaya na niya yun. Naupo na rin sila doon at nalagay sa center table ang pizza na dala nila. Si Elvira seryoso pa rin at inaabangan na magsettle down ang maglola. Okay, first of all, did you know all of this, Mommy? Diretsong tanong nito na makita na naghihintay ang dalawa ng sasabihin niya. Si Ada naman agad na paiwas ng tingin dahil doon. Doon palang alam na ni Elvira na may kinalaman nga ang kanyang ina kung kaya na hininga siya. Tumingin siya sa anak na seryoso lang din nakatingin sa kanya. Why did you do that, anak? You saw how I cried and mourned dahil akala ko wala na talaga si daddy. Hindi magandang biro yon. Di napigiran ni Elvira ang maluha dahil doon, ngunit agad niya rin tong pinunasan. Buong akala niya talaga yung wala ng ama niya, ngunit laking pasalamat niya na hindi ito totoo. I did that just for us to come home here at the Philippines para makita na natin ang kambal ko. Natigilan si Elvira nang marinig ang sinabi ng anak at napakurab. Bakit nga ba hindi niya naisip ang bagay niyon? Gustong gusto ng anak na umuwi sila ng Pilipinas at ganun din ang mommy niya. Kaya malamang nagsabata ng dalawa para makauwi lamang sila. Napahilot siya sa kanyang sentido dahil doon. Mommy, listen to me. I want to meet my twin. Can you please help me to meet him? Napadilat si Elvira at nakita niya ang nagmamakawang mukha ng anak. Mas dalo naguguluhan ng anak niya dahil sa nangyayari. Sa bagay nangyari ng nang dapat mangyari at wala na siyang magagawa, dalan na sila sa Pilipinas so why not pagbigyan na niya ang anak? Isa pa may bagay siyang dapat malaman. Okay, I will help you Hans pero hindi mo siya pwedeng lapitan or kausapin okay? What? Why? Kuno toong sabi ni John na natutuwa pa sana sa binalita ng ina pero may kadugtong pa eh. Yun na nga ang isang problema. Nakilala ko ang anak ni Ate Patricia at nalaman ko sa kanya lahat ng totoo. Ayon dito, akala nila patay na ako. Patay? Sabay na sabi ni John at Edna na kinatangon ni Elvira. Hindi ko rin alam kung paano nangyari yon. pero yon ang totoo. Sa ngayon, gumagawa ako ng paraan para malaman ng totoo. Hindi sa nambibintang ako, pero iisang tao lang ang alam kong gagawa nito. Buntong hiningang sabi ni Elvira, si Tita Patricia. Biglang dugtong ni John na buong akala ni Elvira ay si Hans. Kaya nang laki ang mata ni Alvira at di makapaniwala, nakatingin sa anak. Paano mo nalalaman ng bagay na yan? Tanong niya dalang pagkakaalam niya. Hindi naman niya kinuwento sa anakan tungkol doon. Mom! Biglang tawag niya sa ina. Dalalam niyang ito lang may kakayahan na magsabi ng totoo sa anak. Mommy, huwag kang magalit kay Lola. Nalaman ko kasi nadulas siya. Isa pa, bakit ay mong malaman kung totoo? Natatakot ka ba na malaman ko yon at magalit ako kay Tita Patricia? Mommy, please stop being kind. Napailing si Elvira sa sinabi ng kanyang anak. Hindi yon anak. Dahil natatakot ako na madamay ka. Nakapag umuwi tayo dito at malaman ng tita Patricia mo ang tungkol sa'yo, pati ikaw saktan niya. Hawak na nga nilang kambal mo. Hindi ko alam ang gagawin ko kung pati ikaw kukunin nila sa akin. Natatakot akong maiwan mag-isa anak. Ikaw na lang at si mommy ang nititira sa hindi na napigilan ni Elvira ang maiyak dahil doon. Yun talagang ang totoong rason kung bakit ayaw niyang umuwi ng Pilipinas. Kung siya lang gustong gusto niya nang makita ang anak na si John at makasama kahit di siya nito tanggapin na tunay na ina niya, basta't makita at makasama niya lang to sandali. Kaso paano kumalaman malaman nila ang tungkol sa kambal ni John? Ang tungkol kay Hans. Si Hans na siya lang anak na natitira sa kanya. Di niya ng bagay na yon? nawala na sa akin ang bunso ninyong kambal, sa John. Tapos kapag pati ikaw nawala sa akin anak, hindi ko kakayanin. Umiiyak na sabi ni Alvira na siyang agad kinalapit ng ina dito at niyakap. Di na rin napigilan ni John ang umiyak dahil sa rason ng ina at niyakap ito. Ngayong alam niya ng dahilan na iintindihan niya to. Ngayon pa kaya nang alam nila ay wala ng mommy niya? Siguradong gulo kapag nalaman nilang buhay ito at may isa pang anak ang daddy niya base sa pagkakarinig niya nung huling dinner nila kasama ng tita Patricia niya at kanyang lola sa side ng daddy niya ayaw ng mga to sa ina. Maging ang lola niya ayaw nito sa ina. Ngayon naiintindihan na niya ang mommy niya. I'm sorry mommy, hindi na po kita pipilitin. Sincere na sabi niya sa ina. Okay lang na hindi na nila ituloy ang plano basta ayaw niya makitang umiiyak ng gano'n ng mommy niya. Mas mahalaga pa rin kay John na makitang nakangiti ang ina at alam niyang ganun din ang gusto ng kambal niya. No anak? Umiwalay si Elvira sa yakap ng mommy at anak niya. Pinahid niya agad ang luha at saka nagpatuloy sa pagsasalita. Itutuloy natin. Kung nagawang palabas niya ni Ate Patricia na wala na ako, what more magawa niya yon sa ibang tao, di ba? Hindi ko ito tolerate ang ginawa ni Ate Patricia. Finally, natauhan ka na rin, anak na nakakahingang maluwag na sabi ng ina niya. Noon pa kasi sinasabi ni Edna na hindi niya dapat hiniyaan ng kapatid dahil the more na hinahiyaan niya to, the more na maiisip ito na okay lang ginagawa niya. Ayon kay Edna, kahit sa mga kaibigan niya o kakilala, huwag na huwag niyang hahayaan na isipin tama ang ginagawa nilang mali. Walang perpektong tao kung kahit nakakagawa ng mali, pero maaari yung mabago kung magmamalasakit ka sa taong yon at tuluyan siyang mapunta sa tama. Now, kung hindi nakinig sa iyo sa sinabi mong mali ang ginagawa niya, mapapas sa kanya na yun. Then cut them off. Hindi mo kailangan ng taong walang malawak na pangunawa dahil ikaw lang ang magbumukhang masama. Ayon kay Ed na mas mahalaga ang peace of mind kaysa sa ang sarili mo na ma-involve sa sleepless night, kakaisip kung ba't ginagawa sa sa'yo ng ibang tao. Tama ka, mommy. Dapat akong gumawa ng paraan? Ayoko mapunta sa ganong taong anak ko, lalo na si daddy. Matapos ng usapan nila na yon, kumain na sila ng pizza ang dala nila. Kasabay noon ang pagpaplano nila kung ano ang gagawin, oras na malaman ng totoo. Sinabi rin ni Alvira na uuwi doon si Nakara at Rachel. Hindi pa nga ito na ni Hans, mabuti na lang. At bumulong ang lola niya sa kanya kung kaya nagpanggap siyang excited para di makahalata ang ina. Ang gusto ni Alvira malaman ng totoo at ipakita kay Patricia na hindi siyang Elvira na kayang kaya niyang patahimikin noon. Nagawa siyang kontrolin noon, pero hindi na ngayon. Di alam ni Hans kung saan siya pupunta o sinong kakausapan niya pagkarating sa kanilang bahay. Namangha pa nga siya sa ganda at laki noon. Mas malaki yon sa bahay nila at doon kung kaya namamangha siya. Dadi niya ang una niyang hinahanap dahil ito lang naman ang kakilala niya doon. Kahit mga katulong nilang bumabati sa kanya, tatakuan niya lang. Dahil na rin alam niyang may pagkapareho sila ng ugali ng kambal ay hindi siya umingiti. Naglibot-libot siya sa buong bahay para makabisado niya yon. Siyempre nagtanong-tanong sa mga kasambahay na nakakasalubong niya. Nagtataka na mga to kung ba't di nito alam ang mga bagay na yon. Samantalang doon sa lumaki. Pero dahil siya pa rin ang anak ng amo nila, hindi nila yon kinwestiyon. John? Napalingon siya sa tumawag sa kanyang pangalan at nakita niyang pamilyar na mukha ilang beses niya na tong nakikita habang nakausap ang kapatid na si Felicity sa telepono at 'yon ang babaeng dahilan kung bakit nga ba siya nandoon ngayon napangisi siya sa kanyang isipan dahil doon naglakad siya papalapit sa kanyang tita Patricia naiinis siya dito dahil itong dahilan kung bakit naghirap pang mommy niya at kung bakit akala ng lahat wala na ito bakit mag-isa ka lang hindi ka ba pumunta ngayon sa office ng daddy mo Takang tanong ni Patricia sa kanya, ngunit di pa rin sumasagot si Hans. Naiilang naman si Patricia, lala na nga tumayo lang to sa harap niya habang nakatitig lamang. mayamayapay maya, -maya pa'y pa napabuntong hininga si Patricia at nagsalita, Okay, I'm sorry John, okay? Alam kong narinig mong lahat mula sa amin pero maniwala ka hindi. Ang mommy mo lang iniisip ko. Sumalangit na wa ang mo, Elvira? Miss na miss ko na ang mommy mo, alam mo ba yun? Tila naiiyak pang sabi ni Patricia na kinakuyom ng kamao ni John. Ang lakas ng loob nitong sabihin, ang ganong bagay sa kanyang harapan. Ngunit hindi siya dapat magpadala sa galit niya dahil mas gusto niya na paglaruan muna to. Lions don't concern themselves with the opinion of a sheep. What? Kulot noong tanong ni Patricia sa kanya. Kill my mom with your smile and bury her with your success. But you cannot hide the truth. The truth will be revealed, tita Patricia. So better find a place to hide before it happens. Pagkasabi ni Hans noon sa kanyang tita, iniwan niya na to doon kung saan kitang kita niya ang pamumutla nito. Malaki ang ngisi sa labi ni Hans habang papalayo siya pero sa isip niya nagsisimula pa lamang siya. Kapag hindi mo sinunod ang payo ko, Tita Patricia, ikaw ang iiyak sa dulo, bahala ka. Naiiling na bulong niya sa kanyang sarili. Master John, Napatingin siya sa lalaking bigla na lamang dumating at hingal na hingal. Finally, nakita din kita. Hinahanap ka ng daddy mo. Tama nga siya na umuwi ka dito. Di niya kilala ang lalaki pero sa suot pa lang nito, alam niyang taon siya ng ama dahil nakasoto ng puting polo at slacks. I was looking for my sister Felicity, kaya umuwi ako dito. Kaso hindi ko siya makita dito, do you know where she is? Nagtaka ang lalaki dahil sa tanong ng kanyang alaga. Hindi ho ba ng daddy nyo sa bahay ng mamita niya? Gustong kotongan ni Hans ang sarili niya dahil nakalimutan niya yon. Masyado siyang nawala sa sarili pero okay na rin yun. Basta't may nai dahilan siya kung ba't nawala sa opisina ng ama. Lalo pat mukhang kasamang kambal niya doon. Okay, let's go to my daddy. Yes, master. Nalaman ni Hans na yon ay si Patrick, ang personal na tagabantay niya. Nawala daw siya sa mata nito sandali dahil nag-CR siya tapos di na daw siya mahanap. Mukhang tumakas na ang kambal niya. Nangako naman na siya nang bahala sa si daddy niya, pero natawa lang si Patrick na ikinataka niya. Sanay na kami sa ganyan mo, Master John. Kaya kapag bigla kang nawawala, hahanapin ka lang namin. Malihilig ka sa larong hide and seek eh. Di na lang sumagot si Hans dahil ngayon lang nalaman ng bagay na yon. At least may alam na siya sa pagkatao ng kambal niya. Nang makarating sila sa office ng ama, wala ito dahil na sa meeting pa daw. Kasama ang tito Angelo niya. Kung kaya't habang nasa loob siya ay nag-ikot-ikot muna siya para tingnan ang mga gamit ng ama. Nang binuksan niya ang ilalim table noon ay meron siyang nakitang maliit na flash drive. Kakaiba yon at kulay itim na may pagkapula kung kaya't naisipan niya itong tingnan sa laptop ng ama dahil naroon naman iyon. Nagtaka siya na makitang nakalagay doon, Mafia Organization Report? Kunot noon na tanong ni Hans, Mafia? Sakto naman na bumukas ang pinto at dumating ang ama kasama si Angelo. John! Gulat si Hans dahil doon at agad na nasara ang laptop. Daddy! Tawag niya rito at masayang tumakbo sa ama upang yakapin ito. You escape again, but what are you trying to do with my laptop? Naparunok si Hans dahil doon at hindi alam ang sasabihin. Masaya siya na makita muli ang ama, pero bakit kinakabahan siya? Oh, he's reading our organization report. Nagulat si Hans dahil doon at nanlalaki ang mga mata na napalingon dito. Magsasalita at magdadahilan na nga sana siya nang biglang magsalita ang ama. You're reading it na pala. I was about to tell you about this. What do you think? Napakorap siya sa sinabi ng ama at hindi makapaniwala. Po? Lumapit sa kanya ang tito ang niya at hinawakan ang magkabila niyang balikat. Ginaid siya nito papunta sa swivel chair ng ama at iniupo siya doon. Nasa likuran niya ngayon ng ama at ang tito ang hilo niya. Ang sabi mo kahapon, ire review ang issue mo sa organization at ikaw ang gagawa ng solusyon. So anong gagawin? Napatingin siya sa ama at agad na nag-iwas ng tingin. Di niya alam ang sasabihin at gagawin. Napatingin na lamang siya sa laptop. Alam niya ang mafia dahil nakikita niya ito sa mga palabas. Paano meron ng ama niya ng ganito? E, review ko po ng maayos, daddy at tito. Sa huli, yun na lang ang nasabi ni Hans sa mga ito.